Mga kabunyog, mga kababayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome na naman sa isa na namang episode nitong Oras-Oras ng Komentaryon ni Attorney Enzo Recto. Okay, so dito tayo sa ating uh, maiksing komentaryo uh, ni Attorney Enzo Recto, mga kabunyog. Ah, uh, tungkol po dito. Matigas talaga ang ulo ni Marcos Jr. <laughs> posibleng posibleng tuloy pa rin daw ang people's initiative. Ha? Nagkakagulo na nga ang bansa. <laughs> Nagkakagulo na. Oh. Uh, sobra na ang uh, nagagawa ng people's initiative na yan <laughs> nag aaway away ang bansa dahil dyan ha? para bagang napaka-importante niyan na pag wala niyan, mawawasak na ang bayan ha <laughs> napaka-importante ba niyan na talagang kailangang ipagpilitan yan, hmm, mga kabunyog, naaabala na ang uh, pang-araw-araw na kabuhayan ng ating bayan. Kaya dapat itong si Marcos Jr. bilang presidente, siya na ang makakapagpatigil niyan. ba diba, mga kabunyog? Siya na ang makakapagpatigil niyan. Isang tawag niya lang dun sa pinsan niya, kay Martin Romualdez, na itigil na ito. Pwede rin niyang ipatawag ang mga leaders ng kongreso. Oh? Sabihan niya, yung, lalo na yung mga leaders ng Kamara, na hindi niya yan, ano, wag na, itigil na yan. Pero, wala, matigas talaga ang ulo nitong si Marcos Jr. Sa interview sa kanya doon sa Vietnam, sinabi niya, ha ah, hindi niya pa rin daw niya, ano yan, ah, hindi posible pa raw natuloy pa yan. ha? Ah? Pag-aaralan pa daw muna yan, magtatanong muna siya sa mga legal experts ha? <laughs> ah? Grabe. Ano ba to? Ano ba tong presidente na to? Napaka weak. Napaka hina, hindi decisive. Hmm? Mga kabunyog. <laughs> Mga kababayan. Ah? Hindi niya ba hindi niya pa ba nalalaman, nakikita na nagkakagulo na ang bansa? No? Oh? Kahit ang Senado at Kamara nagkakagulo na. Hmm? Kahit sila, yung uh, relasyon nila ng unity teams, yung unity team, relasyon niya sa Duterte, nagkakagulo na. O. Oh, dapat naiisip niya 'yan. Bakit hindi niya ba kayang suwayin ang gusto ng kanyang pinsan? Ano ba ang alas na hawak ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez at hindi niya ito matigil tigil itong people's initiative? Ito namang si Subiri, itong Senate President, ano? Uto-uto naman. <laughs> Uto-uto. Ha? Huh? Kay Ronald Enrique shout out po. Hmm? Kaya, bakit ko nasabing uto-uto itong si Subiri? Nung isang araw, bago pumunta ng Vietnam si Marcos Jr., pinatawag daw siya ng presidente. At e sinabi daw sa kanya na tigil na. Ha? Uh, tigil na daw ang uh, People's Initiative. Hmm? Si Marcos Jr. na daw ang nagsabi mismo. Kaya natuwa na nga ang mga senador. Ah, oh, natuwa na ang mga senador kasi nag nagsabi na daw ang presidente tigil na. Oh, nagbunyi na si Subiri. Pero ngayon, ito ay paparinig ko sa inyo habang nasa Vietnam si Marcos Jr. at in-interview, kung sabi niya hindi pa. Ha? Ah? Kasi posibleng tuloy pa rin yung PI, People's Initiative. Titingnan pa muna ang iba't ibang options. Magkukonsulta daw siya sa mga legal experts. Matindi to. O panoorin yung mga kabunyog. Nagpapatuloy pa rin daw ang People's Initiative para sa Charter Change. Ayon mismo yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Pinag-aaralan pa ng Pangulo kung paano nga amyendahan ng konstitusyon nang hindi nagkakainitan ang Senado at Kamara. Nasa frontline ng balitang yan si Marley Pinalcaide. O yan mga kabunyog ha. Malinaw oh, may people's initiative pa rin. <laughs> oh, oh, hindi ko hindi ko gawagawa -gawa tong balita na to. <laughs> Mismo si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsabing posibleng gumugulong pa rin ng People's Initiative para sa charter change. Sinabi niya yan nang makausap siya ng media sa Hanoi, Vietnam. Hindi daw kasigurado ang Pangulo sa PI bilang paraan ng pag-amienda sa saligang batas. We don't know yet. We haven't made those decisions yet. I but uh I think uh as of now the people's initiative um is uh, they, they they they're continuing but uh, that's not I don't I don't know if that is still one of the options. Uh. So mga kabunyog, anong masasabi nyo? Ha? Lutang, lutang tong presidente na to. Hindi niya pa nakikita kung ano na ang nangyayari sa bansa dahil sa pagtutulak nila niya. Bakit na bakit man nila pag pinagpipilitan yan? Ma, mawawas na ba ang bansa? Grabe bang pinsala sa bansa kapag hindi na isulong yung people's initiative na yan? Kaya ano to mga kabunyog, mga kababayan? Ngayon naman si Duterte, nagbabanta naman si Duterte. Kapag tinuloy daw yang chat na yan, people's initiative, hihiwalay na daw ang Mindanao. O lalo na tayong nagkakagulo-gulo. Itong mga Duterte, sinasakayan niyang issue na yan. Ha? Sinasamantala yung issue na yan. Dapat si Marcos Jr. Ha, magising na, lutang na lutang siya, hindi niya alam ang nangyayari. Bakit? Ano bang mayroon sa People's Initiative na yan? Dahil hindi niya makontra ang kanyang pinsan na si Martin Rualdez para tuloy para tuloy nakakapagduda na para nga talaga nga ang nagpapatakbo ng gobyerno si Martin Romualdez at si Lisa Araneta eh. Ha? <laughs> Di ba? <laughs> Isos mga kabunyog. At ito namang Senado, Oh, naisahan, naisaha na naman. Nung isang araw, tuwang-tuwa si Subiri, inanunsyo niya na pinatitigil na daw ng Presidente ang People's Initiative. Ay ngayon pa lang, kasasabi pa lang ng Presidente, hindi pa yan tigil. Tuloy pa rin yan. Hindi pa namin nadidesisyonan yan. Yun ang malinaw na sinabi ni, Dute, ni, ni, Marcos Jr. Pero kay Subiri, ah, naniwala na siya, sinabihan na daw siya ng Presidente tigil na yan. Kaya tuwang-tuwa na yung mga senador. Uh, that ang pahayag na yan ng Pangulo ay isang araw lang matapos sabihin ni Sir President Migzubiri na ipinatitigil na ni PBBM ang People's Initiative. Nagbunyi pa nga ang Senado dahil dyan. Oh, kita nyo? <laughs> oh, tama tayo. Ito namang si Subiri, uto-uto. Ah, nakita nyo mga kabunyog? Ah? O oh, sabi mismo ng media, yan ay isang araw lang matapos sabihin ni Subiri na nag-usap sila ng presidente at inassure daw ng presidente, tigil na yan. O, oh, nagbunyi pa nga ang Senado. O, oh, ayon sa balita. <laughs> ang gulo. Ang gulo ng administrasyong ito. People's Initiative. Nagbunyi pa nga ang Senado dahil dyan. Pero sabi ngayon ni Pangulong Marcos, kukonsultahin pa niya ang mga dating mahistrado, kanyang legal counsel at mga eksperto sa konstitusyon sa pinaka-epektibong paraan sa pag-amienda ng konstitusyon. Ang sigurado sa ngayon, interesado ang Pangulo na maamiendahan ang economic provisions ng saligang batas. All the economic provisions. So uh, I have asked uh, the leaders of both houses, and again, uh, some of the best constitutional minds that we have in the Philippines, to uh, come up with a simpler solution that does not cause so much, uh, uh, that does not cause so much uh, uh, controversy. Wala pang bagong tugon dyan si Subiri. Pero sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, inimbitahan ang mga eksperto sa konstitusyon, gaya ni na retired Supreme Court Justice Rodolfo Azcuna at Antonio Carpio. Giit nila kung ang isinusulong ng People's Initiative ay ang magkasamang pagboto ng Senado at Kamara, mawawalan daw ng balanse. Kahit kasi di pumoto ang 24 na senador, pwede pa ituloy ang botohan kung nandyan naman ang 350 na kongresista. Congress is Senate and House. So even if we vote jointly, it has to be jointly with Senate and the House voting together. And if the Senate is not present, let's say there's no quorum on the part of the Senate, then even if the 315 congressmen vote in favor, it does not amend, propose an amendment because it's not Congress. It has to be both Senate and the House. acting together. The Constitution is the highest law of the land. If you pass an ordinary law, both chambers must approve. And therefore, when you amend the highest law of the land, subject to ratification, you must also both approve. Present din sa pagdinig ang COMELEC. Sabi nila, wala pang halaga sa ngayon ang mga pinirmahan para sa People's Initiative. These are mere scrap of papers. Wala pa pong visa, wala pa pong kwenta, wala pa pong value until and unless these documents will be used in a formal petition to be filed. Tagbabalita mula sa frontline, Camille Samonte, News. O oh, yan, yan, mga kabunyog. Hmm? Tama po kayo sa mga comment nyo. Ang hirap ng, uh, ang hirap ng presidente na ito na insensitive, lutang. <laughs> Hindi niya ba nararamdaman ang kaguluhang dinudulot na ng People's Initiative na yan. <laughs> sila, nagkakagulo na sila. Sila ng mga unity sa nagkakagulo na sila. Kahit silang pamilya, nagkakagulo na sila. oo ang bayan, nagkakagulo na. Ang gano'ng makahalaga yan? Ang importante ngayon, pababain ang presyo ng bilihin. Hirap na hirap na ang tao. <laughs> Di ba? Isos mga kabunyog mga kababayan. Ano na nga tayo? Si Duterte naman, dagdag pa sa kaguluhan. nawagan naman ngayon. Pagka tinuloy-tuloy daw yan, hihiwalay na ang Mindanao. Oh, ilalo na, nagkalitsilitsi na ang bayang ito. <laughs> ah? Kahit sabihin pang hindi totoo yan, banta lang yan ni Duterte, pero pampagulo yan. Pampagulo yan sa bayan. Ang kailangan natin ngayon, ano na eh? Ah? Solusyonan ang problema ng napakataas na presyo ng mga bilihin. Ha? Mga kabunyog, ito namang si Subiri, pauto-uto. Ito namang presidente, lulutang-lutang. <laughs> Sos, mga kabunyog, ano na bang nangyari sa bansa natin? <laughs> ha? Okay po, magandang araw po sa inyong lahat. Pinakita ko lang to sa inyo. Dito po sa ating oras-oras na komentaryo ni Atty. Enzo Recto. Mabuhay po tayo. Bunyog! Halikan na kasama ka, Bunyog Kapag buklot ay may pag-asa Susunbisayas may tanaw. isa isang pananaw Sa bagong Pilipinas ang Bunyog isisigaw Bunyog, Bunyog, Bunyog